Sige po. Magandang araw po sa ating mga kaguluhan. Ngayon po ay may gusto kong i-share o ibahagi na application games or educational games na pwedeng i-download sa cellphone. Dahil nga bored na tayo sa loob ng bahay, pwede natin itong laruin. Pwede sa bata, pwede rin sa matanda. So, ang pangalan ng games po na yun ay Learn English Sentence Master. So, sa Learn English Sentence Master po, doon po ay nag-aayos tayo ng words para makabuo tayo ng sentence. So, saan po natin pwedeng i-download ang larong Learn English Sentence Master? Siyempre, sa Play Store. Punta tayo sa Play Store. And then, hanapin po natin yung larong yun. Then, search po, Learning English Sentence Master. And then, lalabas po na yun. Marami po dyan. Pero, ang pipiliin po natin ay yung pangatlong icon. Ayan. I-install. After i-install, i-open. So, dito, mare-refresh yung mga bata o yung matanda sa paggamit ng mga English words or paano mag-construct ng sentence. So, ito po ay pwedeng offline games at online games. Why? Kasi sa single player, pwedeng walang internet. Pero sa multiplayer, kailangan may internet ka para magamit mo po iyon. Dahil nilalabas po dyan na kalaban ninyo sa pagbuo ng mga sentence. So, sa single player, punta tayo. Ayan, merong beginner, competent, professional, expert, and proverb. So, papakita ko lang yung beginner. Ayan. So, sa beginner, mga 3 words lang at may timer po yan. Kapag di nyo nabuo agad, so, failed kayo. So, paano ba yan? Listen to me. Sweet. Okay. Next. Ano ba? Did say say anything. Awesome work. Ayan. Cross muna tayo. Then, competent, professional, expert, and proverbs. Sa proverbs po, may mga sayings po dyan na bubuuin ninyo. So, itry po natin. Seeing is believing. Good. So, meron siyang ibig sabihin. Sabi, seeing is believing. You believe in something when it is confirmed by concrete evidence. So, may explanation. So, di ba habang naglalaro tayo ng ganito, ng sentence master, mas nare-refresh tayo. Ay, may learnings na pumapasok rin sa atin or na tututunan natin. Okay, diba po? So, pwede ito sa mga grade 1 or grade 3 pataas. Siyempre, hindi naman sa lahat ng oras ay natatandaan natin or nagagamit natin yung English sa bahay. So, pwede yan. Pwede yung bonding ng pamilya. Diba po? So, yun lang po ang may share ko na educational games dito sa cellphone habang tayo ay nasa bahay. Salamat po sa panonood and kindly subscribe my YouTube channel. Thank you!